tayo ng rice mashkool. Ayan po ang patatas na balatan na. Ginayat-gayat ko na po yan ng pahaba. After that po, binabad ko po siya sa tubig na may garlic powder, asin at paminta. Ayan po ang mga ricado, sibuyas, bawang at bell pepper po. Ginayat-gayat ko yan po ng pa-cubes ng maliliit. At yan po yung isda. Nilinis ko na po yan. Pagkatapos nilinisin, hiniwa ko na po yan sa gitna. Para sa pagmamarinate po mamaya. Ayun po, nilagyan ko na po yan ng fish masala, asin at saka lemon para matanggal ang lansa pag iprinito na po natin. Wow! Yun po kasi ang gusto ng mga apo ko. Usually, yun po talagang ginagawa. Ayun po ang basmati rice. Babad po natin yan ng 30 minutes pagkatapos linisan or hugasan. Panggigisa na po tayo. Nilagyan ko na po yan ng olive oil. Ayan po. At saka, inilagay ko na po sabay-sabay ang mga ricado. Ang bawang, sibuyas at saka bell pepper. Halo-haluin lang po. At hintayin pong mag golden brown or yung alam nyo pwede na. Tapos ilagay na po ang kamatis. Nilagyan ko pala yan guys ng isang pirasong kamatis. Pag ganyan na po, ilagay na po ang Arabic spices po. Ayan po. Then, after that po, kapag alam nyo na pong okay na, nahalo-halo na ng maayos, or okay na yung texture niya, isi-set aside yan. Magpapakulo ng tubig na may cinnamon stick, asin, at saka pag kumulo na po, saka po natin ilalagay na po natin yung basmati rice na binabad kanina ng 30 minutes. Kapag titingnan nyo na po kung medyo okay na ang texture ng kanin, na pwede na po siya hanguin, saka po natin yan hahanguin, i-drain na po natin. Ganyan po yung magiging itsura niya pag na-drain na po. At saka po nyo iibabaw doon sa mga ricado na iginisan nyo kanina. Kasi ito na, magpiprito na tayo ng isda. Yun yung minarinate natin kanina. Ayan na, isinalang na. O diba? Ang sarap ng tunog ng mantika. Tapos, yung pinagprituhan ng mantika, ayan na yung patatas. Tinanggalan ko na ng tubig. Isusunod natin ang patatas. O, diba? Perfect. Wow!